sa paanan ng Caraballo Mountains, which is just 10-minute ride from the town proper. Kaya naman, get ready because it will be a bumpy ride papunta sa ating first destination. To reach our destination, sasakay tayo ng truck papunta ng search tank kung nasaan ang view deck overlooking the scenery of Eastern Pangasinan. Ito yung makikita natin yung umpisang ginawa namin, itong power house. Kasi ito, dito magpupunta lahat yung yung tubig, manggagaling sa dam. Dadaan dun sa may kumbiyan, papunta rito. Malaking bagay yon dahil siyempre dito, parang dito, medyo kinukulang ng power. Eh ito, makakasupply ito sa power dito sa kuwan. Hindi lang San Quintin, mga neighboring towns. Oh my God! Uy! Wait, then. Kalmado lang tayo. Kalmado lang tayo. Ay! Ngayon parang makisilip na yung river. Wow! Oh my God! Pero ang ganda ng bundok. Wow! So nakikita na natin ngayon ang Caraballo Mountain. Sobrang ganda. Daming puno, and mataas siya, guys. Salamat! Kanina yung daan talagang sobrang rocky, bumpy, tapos ang taas talaga ng incline sa mountain. So talagang lahat kami nakakapit dito. Kasi diba, napaka-extreme nung experience. So feeling ko yung mga taong mahilig sa hiking, mga adventurous people, may enjoy nila yung pataas dito sa Caraballo Mountain. Paano po ako bababa dito? Tatalon po ba ako? Okay. Oh. Yay! Along the way, makikita natin ang view deck na ito. And from here, we can see Balonggao, San Nicolas, Santa Maria, Tayug, Natividad, and almost all of Eastern Pangasinan. Dito sa view deck, mayroon ding kubo where you can stay with your friends, family, maybe have a picnic, and sa likod nga makikita natin yung view, and doon sa ibaba you can actually see the stretch of the Palo River. This view deck isn't just a mere view deck. Napakayaman ng fauna and flora dito. This may be a sanctuary to soul searching. With over 400 meters above sea level, you can just feel the warm embrace as this Caraballo Mountain is one of the gateway to Sierra Madre. Marami pa tayong hindi pa nakikita. Nandito lang naman pala sa bayan ng San Quintin. This place, bayan ng San Quintin, would be the next adventure place and where fun and excitement happens. Napakaraming activities na pwedeng gawin ng turista dito once developed na siya. Tulad ng propose namin na may magkakaroon ng ATV, magkakaroon ng horseback riding. Of course, hindi mawawala pa rin ang mga bikers natin when it comes to biking. Sooner or later, sana magkaroon din ng zipline. We are inviting you dito po sa Caraballo Mountain to visit bayan ng San Quintin and to experience kung gaano kaganda ang nature. The day is young and so are we. Di pa dyan nagtatapos ang adventure natin today, kaya samahan niyo ako as we continue to unveil the beauty of San Quintin. Ito ay atin!